Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Jean, and I make cleaning, cooking, baking, organizing, and mostly home living videos. But sometimes I post vlogs too. And for today's video guys, dahil malapit na ang Christmas, mag-share ako sa inyo ng lagi kong ginagawa tuwing Christmas. Tuwing Christmas guys, sa akin nakatoka yung dessert. Kaya medyo nagamay-gamay ko na siya kasi every year ginagawa ko na siya. So kaya i-share ko sa inyo kung paano ako gumawa ng macaroni salad na may medyo konting twist para maging creamy macaroni salad. Ang inyong salad! So, pakita ko na sa inyo kung ano yung mga ingredients na ginagamit. So, simulan natin dito. Ito lahat guys, yung kailangan natin gamitin sa paggawa ng macaroni salad. So, syempre, hindi mawawala yung pasta. Salad macaroni. Ganito kaliit. Pwede nyo gamitin yung elbow macaroni. But ito kasi yung ginagamit ko kasi mas madali siyang haluin. Sunod, raisins, yung seedless chicken. So, kanina pinakuluan ko na to guys. 2 chicken breast. Gamitin tayo ng eggs. So, kayo nang bahala kung ilang eggs yung gusto nyo. Gagamit tayo ng today's fruit cocktail. Yung iba guys, alam ko hindi gumagamit ito. Pero, ganito ako gumawa ng macaroni salad. Ayan yung twist ko. Parang hinahalo ko yung macaroni and fruit salad. Gamitin tayo ng cream, Nestle cream, then Alaska, condensed cheese, and cheese, mayonnaise, ayan. Linalagyan ko rin siya guys ng carrots, konting carrots, red bell pepper. Pero yung red bell pepper ko guys, yung nasa ingkan, kung napapansin niyo, talagang dinurog ko siya. Yung dalawa guys, konti lang and parang pang decoration lang sa sa salad natin. So ang gagawin natin, nahalu-haluin lang natin 'to lahat dito. So una guys, lagay na muna natin tong fruit cocktail. O, kasi kanina hindi ko na na-drain masyado. Make sure na-drain siya guys para walang makahalong tubig sa pasta nyo. Haluin lang natin siyang mabuti. Sana magkasya siya dito sa bowl. Wala kasi ako makitang bowl na medyo malaki. So kung anong nandyan, yun na lang ginamit ko. Lagay natin yung Nestle cream. Yung Nestle cream guys, dalawa yung linalagay ko para creamy siya. Ito yung gagamitin nyo ha, yung nasa ingkan. Kasi malapot siya kaysa dun sa isa yung nasa box. So, ayan. Dalawa nito yung nilalagay ko. Kailangan lang natin haluin siyang mabuti. Next natin yung mayonnaise. So, ang nabili ko, yung nasa container. Kasi mas mura and mas makakatipid tayo dito. Pero, for 1 kilo ito guys. Ito yung ginawa natin is half kilo lang. Usually guys, ito yung binibili ko. Yung nasa 470 ml. So, ngayon, ang binili ko itong 1 kilo. Ito yung binibili ko kasi tamang-tama siya dito. And, ang ginagawa ko, 2 nito yung binibili ko. So, isa nito, isang pack nito, and kalahati nito. So, ngayon, ang gagawin ko guys is tansya-tansya. So, pero kung kayo gagawa, yung 470 and kalahati. Ito na yung gagamitin ko. Siguro kalahati nito mahigit ang ilalagay ko. So, haluin na muna natin siya. sigurado ako
magugustuhan nyo to. Masarap to kapag malamig na malamig. And wag nyo siyang ilalagay sa freezer guys kasi titigas siya tapos magkakaroon siya ng tubig kapag dinifrost nyo. Pangit yung ganun. Kaya ang ginagawa ko, sa chiller lang siya linalagay. Tapos kapag malamig na, linalagay ko na lang siya sa mga kanya-kanyang container, sa mga maliit-liit na container para hindi siya mapanis agad. Ilalagay ko na yung condensed milk. Ang ginagawa ko rin dito, isa nitong malaki at isang maliit. Pero hindi ko siya inuubos kasi hindi ako masyadong mahilig sa matamis. Ito na munang isa yung nilalagay ko. And then kapag medyo matabang siya, linalagyan ko siya ng kalahati nitong maliit na lata. Sigurado kasi ako guys na kapag lumamig to, lalo na ko ilalagay nyo to sa freezer, tatabang to ng konti. Kapag ganito, pwede nyo naman dagdagan pa ng cocktail kung gusto ninyo. Or pwede nyo lagyan ng pineapple chunks, pineapple tidbits. Ngayon, lalagay ko yung chicken. Konti. So, ayan. Umaapaw na po siya. Lagay na natin lahat ng chicken. Mas masarap kapag madaming chicken. Dadagdagan natin ng mayonnaise guys. Tapos, lagay na natin yung cheese. Hiniwa ko na siya guys ng ganito. So, lagay muna tayo ng kalahati. Then, mix. Napakadali lang nitong gawin. Ayan po, hindi na natin mahalo-halo. Pero nakikita nyo ba yun guys? Creamy siya. And gaganda pa yung kulay niya kapag linagay na natin yung carrots and yung bell pepper. And also yung raisins. Siguradong mag-e-enjoy kayo dito. And ang buong family ninyo kapag ginawa nyo to sa Christmas. Maglalagay na ako ng raisins pero hindi natin siya uubusin. So, ayan guys, ilalagay ko yung mga ingredients and yung ratio ng mga ingredients natin sa baba para mas madali ninyong masundan. Lalagay ko tong carrots. Konti lang. Nga pala, hindi ito luto. I-grate ko lang siya. Pero okay naman siya, diba? Kasi kumakain naman talaga tayo ng hindi luto na carrots. Pangpakulay lang siya sa macaroni natin. Ayan. Tapos, halo-halo ulit. Lagyan natin ulit. Lagyan na natin ng konting bell pepper. And yung katas niya. Kasi diba guys, yung bell pepper, meron siyang amoy na mabango. So, yan yung hahanapin natin, kukunin natin, tapos ilalagay natin dito. Yan, diba? Sarap na guys. Alam mo, mas lalapot pa to kapag lumamig na to guys. Titikman muna natin siya kung tama na yung tamis niya, tama na yung alat niya, and then yung kung ano pa yung mga linagay natin dito ng ingredients, kung tama na ba. Dagdag natin yung raisin kasi hindi siya makita yung mga linagay natin kaninang una. So, ayan na siya. Sabi ko na eh. Tumatakas na sila. Busin na nga natin to lahat. Oh, yan. Para happy.
Tikman muna natin siya guys kung okay na yung tamis niya. Kapag okay na, pwede na natin siyang ilagay sa fridge. Sarap. Creamy talaga siya. Yung tamis niya guys is okay na. Pero alam ko, kapag lumamig to, medyo tatabang to ng konti. Kaya lalagyan natin to ng kalahati pa nitong Alaska Condense. Kalahati lang. Hi guys! So, tapos na po tayo gumawa ng creamy macaroni salad and naturo ko na sa inyo lahat. Yan. Ito na po yung kanyang result. Yan. Yun. So, hindi pa po ito malamig and mas masarap to kapag malamig. So, creamy to guys and sobrang sarap niya guys. Promise! Sigurado ako guys, magugustuhan nyo to. Tikman na natin. So, susubo ko to big bite. Oh! Kita nyo ba yan? Oh! Ang dami niyang cheese. And, yung chicken niya, malaki. Ang sarap! Sobra! Masarap siya guys, kahit hindi siya malamig. Thank you guys for watching. I hope you enjoyed this video. Please like, comment, and share my videos. And I hope to see you on my next one. Bye-bye! Bye!